Today I'm gonna try to make baked sushi. At ito po yung mga ingredients natin. Cream cheese, sesame oil, rice vinegar, Japanese mayo, sriracha, furikake, rice seasoning, green onions, yung baked salmon, imitation crab meat, and rice. Ang rice ko po is cooked na mga 1 cup lang. Ayan po. Gawin po natin ay i-mix natin yung mga ingredients o yung toppings. Una po is yung cream cheese. Kailangan room temperature. Hatiin ko lang po yung cream cheese kasi konti lang yung magagamit natin. Yan po, i-smash ko muna. And then next, lagyan po natin ng mayonnaise. Siguro mga 1/2 cup ng mayo. Tansya-tansya lang po. Oops! Yan, i-mix natin. Kailangan hindi siya dry. And then, isunod natin yung isda na salmon. Hinimay-himay ko na po siya para madali. Yan, i-mix natin, ilagay natin dito. Yan. Pwede rin kayong gumamit ng tuna na isda. Yung saka na tuna. Pwede din po yun. Ayan. Tapos, lagyan natin ng konting green onions. Ayan. Mix natin. Tapos, yung imitation crab meat, ilagay na po natin. Ayan, mix lang po natin. Parang kulang po ng mayo, kaya lagyan ko po ulit. Dagdagan ko pa ng mayo. Kasi parang dry siya. Lagyan natin ulit ng kunting green onions. Okay, ito na po yung toppings natin. Okay, ngayon po ay kanina nagawa na natin yung pang toppings. Ngayon naman po ay sa maliit na pan, lagay natin yung rice. Lahatin na natin para masaya.
Okay, ang next natin gagawin ay lagyan natin ng sesame oil. Tapos, rice vinegar. Kunti lang din. Pag ganun lang paglagay natin. Next is furikake rice seasoning. So, pagkatapos ng furikake, is ilagay natin yung toppings na ginawa natin kanina, guys. Yan. Lagay na natin lahat. Yan. Ayan. Ayan, pantay na siya. Next is lagyan natin ng sriracha. Next is lagyan natin ng Japanese mayo. Lagyan natin ulit ng furikake. Ayan na po, luto na yung ano natin, baked sushi. Ayan guys, nakalimutan ko po kanina sabihin sa inyo na ito, kailangan pala natin tong roasted seaweed. Ayan na po. Sarap niya po. Ayan. Creamy po siya.